guys! I hope you're all having a good day. Ako po si Billy and in today's video, isi-share ko sa inyo kung paano mag-propagate ng Sansevieria. Let's start! So, ito po yung mother plant. Ito po yung pagkukunan ko ng suwe for today. Para madaling matanggal sa paso yung halaman, i-press nyo lang sa paligid ng paso para madaling mabunot yung halaman. Kapag na-press nyo na, madali na siyang bunutin. Ganun lang po kadali. Para sa next step, paghiwa-hiwalayin ang mga suwe. Ang pinakamainam na klase ng lupa sa pag-propagate ng snake plant ay light at yung well-aerated na soil mix. Para madaling mabuo at magkaugat yung halaman at para na rin madaling maalis o madrain ang sobrang tubig kapag nagdidilig. Kaya pwede niyong haluan ng rice hull o kukupit yung loam soil para maging light o well-aerated yung growing medium. Kumuha lamang ng malusog na dahon malapit sa lupa mula sa mother plant. Pwede niyo namang itusok lang ang dahon ng snake plant kahit na walang ugat and in time magkakaroon ng ugat at mabubuo ang rhizome na magpo-produce naman nung actual na snake plant. Para madaling mapaghiwalay, pwede kayong gumamit ng mini shovel o pwede din namang kamayin din lang. Para makita nyo kung saan paghihiwa-hiwalayin yung mga suwe. Napakadali lamang magpaugat at propagate gamit ang leaf cuttings ng Sansevieria, mapatubig man o lupa. Pwede kayong gumamit ng buong dahon o paghati-hatiin ito by section. Kung gusto nyo namang mas mabilis na lumaki ang inyong Sansevieria, ilagay nyo sa maliwanag na lugar pero di direktang nasisikatan ng araw lalo na kung maghapon na direktang naaarawan at baka masunog naman ang dahon. Kailangan nila ng liwanag para sa photosynthesis kaya mas lumalaki sila kapag nabigyan ng sapat na liwanag. Ito po yung offshoot. Yan. Sa pagdidilig naman, diligan lamang ang inyong Sansevieria kapag malapit nang matuyo ang lupa. Pwedeng mamatay yung halaman kapag nasobrahan sa dilig. Ito yung pangalawa. Kapag ganito pong may damage na dahon, huwag niyong itapon. Pwede pa itong magkaroon ng bagong suwe. Itusok niyo lang sa lupa at magkakaroon ito ng panibagong halaman sa may banda dito. Kung gusto niyong mas maraming suwe, pwede niyong putulin ng tigaganto para mas maraming offshoot. Pero okay din lang naman na itusok nyo lang sa lupa ng ganyan. And then, magta-thrive na yan on its own. Ito naman po yung panibago na namang offshoot. Kaya, importante na nire-repat nyo ang inyong mga Sansevieria para mas mabigyan sila ng enough space na lumago. So, gagamitin ko pa rin naman yung dating pinaglagyan. At para hindi maging masyadong compact yung growing medium,
yung halaman. Ibabalik lang uli siya ng ganito sa paso. And then, dagdagan ng lupa. Kung mapapansin nyo, hindi siya naka-center or gitna kasi merong suwi sa banda dito. Ito naman, ni-recycle ko lang yung lumang balde. Make sure na kung gagamit kayo ng mga balde o lumang balde ng biscuits, merong butas sa ilalim para naman hindi malunod or mabulok yung halaman. Ito naman po yung last na suwe. Ilalagay lang siya ng ganun. And then, dagdagan ng lupa pagkatapos. Kapag may mga damo na tumubo dun sa halaman, bunutin nyo lang, katulad nito. Yan, ganyan lang po kadali mag-propagate ng Sansevieria. Ito naman pong natitirang dalawang naputol na Sansevieria, pwedeng itusok lang sa lupa para magkaroon uli ng
panibagong puno. Sa may banda dito ko na lang po itutusok para mabalance yung halaman. So, eto po yung naputol. Tutusok niyo lang. Yan, ganyan po. Kung sa tubig nyo naman papaugatin ang cuttings ng Sansevieria, ilubog nyo lang yung ibabang dulong bahagi sa tubig. Palitan lang ang tubig sa container 1 beses sa 1 linggo para maiwasan na bahayan ng lamok. Mas madali pong mag-ugat kung sa tubig muna ilalagay sa loob ng ilang linggo. Ang downside nga lang, kapag ililipat na yung halaman sa lupa, maaaring makaranas ng shock yung halaman. Kaya direkta ko na pong itinatanim sa lupa. Napakadaling alagaan ng Sansevieria, di tulad ng ibang halaman na medyo high maintenance. Kahit 2 linggo na walang dilig, malusog pa rin tingnan yung Sansevieria. Pero syempre, depende pa rin naman ito sa klima sa inyong lugar at klase ng growing medium na inyong ginamit. Hopefully, nakatulong po itong video. Yun, ganun lang po kadali mag-propagate. If you're into this sort of content, please like, share, and subscribe to this channel for more videos. Salamat po sa panonood. Have a great day everyone. Stay safe. Bye!